Hi! Good afternoon sa lahat ng mga viewers natin sa Pilipinas. O mga palangga, no? Mas mabuti nga uh, magtanim-tanim tayo sa ating garden para marami tayong ma-harvest ng mga gulay. Dito sa Australia, yung buhay namin dito, pag minsan, wala kaming ginagawa. Magtatanim kami dito ng mga ano, mga gulay, prutas, para pag nagkataon may harvestin tayo, ba? Diba? Sa so, mga palangga, ito yung tanim namin na ano na broccoli first time pa lang namin ng asawa ko magtanim ng broccoli dito magpasensyaan yun na mga <laughs> lunggo magtagalog sa <laughs> so, mga palangga no ganito yung ano ito pwede na i-harvest ito yung broccoli tapos so may na-harvest na ako doon sa loob bali bukas ito naman yung harvestin natin bali ubusin muna natin yung sa loob Marami din kami dito yung tanim ng mga ano. Cabbage. Ito pwede na to. Pwede na i-harvest ito. Malaki-laki na. Yung iba maliliit pa. Dala ako ng ano, mga palangga. Mga um, laundry basket. Kasi ano, magkuha tayo ng mandarin doon sa labas. Ipapakita ko sa inyo yung mandarin namin doon sa labas. Dito, Meron din, ano yung, ay, sayang na yung mga dati yung vlog ko pag winter, ito yung ano yung puno ng mga prutas. Wala na silang dahon pag winter na. Baling malalagas na lahat. Pagka summer, pag spring, maga ano na yan, tutubo na yan uli. Ito, oh, parang kalansay na, pero pag spring, ang daming prutas niyan. Maraming ano, bunga. Sayang ito yung mansanas, oh. Hindi pa tumakain makain. May natira pa. Enjoy, enjoy lang magtanim. Ito yung chili, oh. Yung mga bunga pa. Minsan ginagawa na kinto, ano, ng mga sausawan. Ito yung pinakamaangay, yung scorpion chili. Napakaanghang na ng chili na yan. Binibinta yan mga palangga, no? Sa grocery namin dito sa Kulos. Yung tatlo niyan, $5. Dito sa bahay, limited. Unlimited. Ang daming bunga. Tingnan nyo. Oh. Gabaha. Ang mahal nito. Ano to yung pinakamaanghang na chili? Scorpion chili. Bumabaha yung bunga nila. Bali bukas sa Nami kasi sabi ko kay David ang lamig na. titingnan natin yung ano. Yung tanim ko na mandarin sa labas. Bali kukuha tayo. Mag juice tayo ngayon. Ito pa yung ano. Oh. May natira pa. Bali next time magpupunta tayo dun sa kaibigan namin kukuha kami ng mga maraming orange ito yung orange ko hindi na masyado tumubo pero may mga bunga pa rin dito sa amin mga palangga sa Australia yung mga tanim dito hinahayaan na ng mga tao hindi nila nakaw minsan pag gusto nila humingi Hingi din sila. Minsan, binibigay rin natin sa ano, sa mga kababayan natin na Pilipino. Kasi sayang lang, magsiglaglagan lang. Yun o, oh, mga palangga o. Oh. natin yung ano, yung mandarin natin. Hitik na hitik sa bunga yung mandarin. Ang daming bunga sa atin. Binabinta ito ng ano, tig-sampo o limang piso. Yan. Mga tayo nagsiglaglaga na mga palangga oh. Ang dami ng bunga nito Unlimited. Oh. Oh. Marami akong kaibigang Pinoy dito sa ano sa Adelaide. Minsan pumupunta sila dito sa bahay. Ano, binibigyan ko sila ng mga prutas kasi sayang mas mabuti nang ipamigay natin sa mga kababayan natin kisa magsiglaglag lang tapos magrutin lang sa lupa yun mga palangga oh. Ang daming bunga niyan. Halos. Yung bunga nito, palibot. Ano yung, parang Christmas light. Sarap tingnan. oo <laughs> Oh. Grabe. Yung bunga niya, hitik na hitik. Hanggang doon sa dulo. Yan you know? o. tayo. Gawa tayo ng mandarin juice. Yan o ano lang to, itawag dyan. tiga mo lang sa baso. Oo, <laughs> juice na. dami oh. Upo ka lang dito minsan, wala akong magawa. Upo-upo ka lang, ay napakan ko sayang. Ang juice na. Upo-upo ka lang dito tapos magano, kain-kain. Busog ka na. Grabe yung bunga mga palangga. ang daming ano, taga bahay dito sa amin yung mga bahay nila puro mga prutas din tapos kung mag jogging jogging kayo dun sa ano, sa labas madaanan nyo kagaya ng bahay namin sa labas nila mayroong mga orange mga mansanas, mga ubas hindi nila pinapansin eh tayong mga Pilipino sa atin, Siyempre, wala tayong ganito sa atin sa Pilipinas. Ano bang tawag sa Tagalog yun? Parang nanibago tayo. Parang nai-enjoy tayo ba? Ito yung buhay namin dito sa Adelaide. Malungkot. Pero, minsan, maalaw ka din sa mga prutas. Sa atin, kahit ang hirap ng buhay natin sa Pilipinas, masaya tayo. Mga kain lang ng tatlong beses sa araw, okay na. <laughs> di ba? Dito sa ano dito sa Adelaide kailangan mag trabaho ka talaga suporta sa atin no Pilipinas mga palangga. Oh. Sigkan dami nito. O, sa lahat ng mga kaibigan ko, 'yan na nanonood ngayon no. Punta na kayo dito sa bahay. Kuha kayo ng mga prutas, inumin nyo. Paganda sa katawan. Ito so, minsan pinapunti-unti ko lang mga palangga mag ano, magpitas kasi hindi ko man maubos. Gawin ko lang tong juice mamaya. Sa lahat ng mga kaibigan kong Pilipino, yung iba na nakapunta na dito, nakakuha na sila ng ano, ilang plastik pero marami pa rin. Binibless ako ni Lord. <laughs> Halos taon-taon namimigay ako ng mga ano, ng mga prutas namin mga grapes, mga manzanas mga limon may e, dalawa lang naman kami ng asawa ko dito sabi ko sa asawa ko mas mabuti na ipamigay natin kaysa masayang lang buti na yung pakinabangan ng mga tao imin e, minsan pag uh, hindi ako busy dinadry ko rin yung mga prutas namin may e, sobrang dami nila sabi nga ng iba ibinta ko. sabi ko wag na share na lang natin yung mga blessings natin para pagpalain pa tayo para marami pang grasya na dumating tingnan mo lagi ko sila pinamimigay bunga lang sila ng bunga <laughs> hitik na hitik halos taon taon yung bunga ng prutas ko ang dami pag nakakita nga ako ng mga Pilipino no? dito sa Australia sa Adelaide sinasabihan minsan pagkamalan ko yung ano yung mga Cambodia at may mga Vietnamese. Lagi kong tinatanong, Filipino, are you Filipino? <laughs> sabi nila, no, I'm Vietnamese. Kasi yung mukha ng Vietnamese, yung Thailand, minsan magkapariho. No? Lalo na yung mga Cambodian, no? Magkapariha tayong mga mukha. Kasi tinatanong ko sila, tapos magpakilala, tapos sabi ko, ano, hindi naman sa nagmamayabang tayo, no? Nasabi ko sa kanila, punta kayo sa bahay, gusto ko maka minsan na marami ako kaibigan dito kinakilala ko mga tao pag Pilipino masaya ako pag nakakita ako ng Pilipino dito tapos pagkatapos nun pinapapunta ko sila sa ano sa bahay namin sabi ko punta kayo dito magkuha kayo mga prutas doon dito yung mga Pinoy dito sari-sari may mga bisaya Pilipino nga um, Tagalog, Tagalusun Ilonggo. Kagaya ko, Ilonggo. Oh, yung kaibigan ng... <laughs> yung kaibigan... <laughs> yung kaibigan ng asawa ko nandiyan, no? Oh, yung may-ari ng... Tawag doon. Ng mga oranges. Sabi ko sa kanya, punta kami sa bahay mo. Mag-vlog ako doon. Sa so, video-video. <laughs> kami ng orange doon. Ang dami mga palangga. Sabi ang dami nito... Grabe. Maliliit lang siya. pa kasi pag magbunga ito, maliliit. Pero matamis. Sobrang tamis. Pag ano mo na, yung juice mo na, marami na. No? Sobrang. pag summer mga darling no mag ano tayo mag kuha tayo mga grapes pakita ko sa inyo kung paano maaabangan nyo sa next vlog ko yung uh, pag pruning ng grapes tapos kung paano mag pruning yung grapes tapos paano pitasin magpunta ako dun sa ano sa vineyard mag ano bago pa lang kasi yung ano yung youtube natin no sana so, supportahan yung mga langga, no? Kung gusto niyo ang video ko nito. Sana, ilike nyo at isubscribe. Salamat, mga darling. So, nag-subscribe ng video ko. Bago pa lang ako nag-ano, nag... Upload, upload ng video sa YouTube. Hindi ko pa alam kung paano before. So, I hope na someday na marami pa tayong uh, video na ma-upload hindi to sa Adelaide, Australia. Mina, dami ko nang napitas. Oh, hindi na to ma ano, makaya. <laughs> ano lang to, tawag diyan iinumin. Ipigain sa ipigain sa ano sa baso. Juice na. kailangan talaga ano ng itasin sobrang dami na nila maganda ano maganda to sa ano sa chan ng mandarin hmm. sa bahay hindi ka magugutom dito taon-taon kasi pag summer maraming grapes Marami mga ano. Ano lang to eh. Sa winter, meron din mga citrus. Sa summer naman, mga plums, mga grapes, mga nectarine, mandarin. Meron din mandarin, kag-orange, katubo din. Season by season. Minsan, walang bunga. Magkunti lang yung bunga sa isang taon. Diyos ko. Pag mo lahat to, mapuno mo to, pwede na magano maglako. <laughs> Malapit lang sana ito. ito sa atin sa Pilipinas, no? Masarap ipadala sa atin. Unlimited. Sa market ng Bakulod ang mahal nito, oh. Nung ako, tig limang piso. Yung isa, may sampu. Dito di pinapansin ng mga tao yung mga citrus. doon pa sa loob. Tingnan nyo guys, oh. Sa ilalim. Yun, know oh. Yan. Yan yung sa loob. Doon, doon pa yung sa dulo. Diyos ko, punong-puno. Ito, usa oh, sayang panga ito. Nagsilaglaga, no. Pwede pa ito pigain, oh. Nakain pa man to guys. Kasi minsan, sobrang lakas ng hangin. Nagsiglaglagan sila. Sa so, sobrang dami nila, minsan, Kinakuha eh, ko Tumatamis to matamis to. Sayang pa to guys. Pwede pato kainin oh. Si gaglagan. Pag binuksan mo to sa loob, maganda pa rin yung sa loob. Hmm? Naglaglag to kasi sa sobrang hangin. Yan oh. Diyos Grabe. Gabaha ang bunga. Bahang baha talaga. Dito ang liit lang. Dwarf ito. Ang liit lang to ng puno. Pwede ka lang umpo dito ako, ano? Kag kumain kain <laughs> ng mandarin. Oh. Tingnan nyo, oh. Ilang hundred siguro yan. Oh. Siguro, pag hinarbis mo to, mga ano, dalawang kaing. Sobra siguro. Sa so dalawang kaing. Mga tatlong kaing siguro estimate ko lang kasi taga sulok ng puno punong puno talaga kinuna na to dati no? hindi mo masyado makita yung mga daon dati nito kulay orange to lahat oh? mga apat siguro yan pa lang yung nakuha ko ang dami na punta ako sa loob tingnan nyo guys oh. yan hitik na hitik yung bunga nya Grabe. Grabe yung bunga ng ano ng mandarin. Every year ganito yung ano minsan pag sang um, last year medyo konti. Mas ganito yung year para ano lang siya ba? Swap swap. Ito. Hanggang nandun pa yung sa loob. Ito oh. Paikot. yan Kaya advice ko no, sa lahat ng Pilipino dito sa Adelaide, magtanim-tanim kayo sa backyard nyo para ano, may harbisin kayo ng mga prutas kasi sayang yung panahon. Habang tumatagal, pag nagtanim kayo ng mga prutas, may ha-harvestin kayo pag nagkataon. Masarap magtanim ng prutas, guys. Ako, tanim ako ng tanim. Halos yung bahay namin napaikutan na ng ano, ng prutas. Kasi gusto ko magtanim tanim ako ng grapes, plums, nectarine, pati yung <laughs> saging. Nagtanim <laughs> ako, tumubo din sa awa ng Diyos. Tanim ako ng mga gulay. Try nga ako mag ano, nitong spring, plano ko magtanim ako ng maraming gulay. Pag may sobra, pinamimigay ko naman yung mga sitaw, okra, no, choco. Yung mga palalabs, no? Sa lahat ng mga Pilipino dito sa Australia. Welcome kayo dito sa bahay namin all the time. Hanapin nyo lang ako. <laughs> Hanapin nyo lang dun sa, sa Facebook ko, yung pangalan ko. At i-contact nyo ako kung gusto nyo pumunta dito sa bahay at mangunga ng mandarin. Okay? So, salamat mga palalabs, no? Punta na ako sa loob kasi ang lamig na. Alright. Thank you for watching. Alright, bye-bye. See ya.